welcome to the famous boardwalk in the world. Dito lang po yan matatagpuan sa Ocean City ng Maryland. Iba't ibang klaseng tao yung makikita natin dito. Iba't ibang lahi. Sobra kaya pala siya ay famous boardwalk. So yan, mga shingles din yung ginamit dito kasi malapit sa dagat. So shingles talaga ang pinakalo rin sa malapit sa dagat. Pero meron din mga metal roofing na ginagamit tulad dun sa previous video ko. Sinabi ko na merong metal roofing na ginagamit na resistant siya for corrosion. A bucket of fries. Yeah. Very big. Wow. That's the famous French fries here. So i-try natin, no? Medyo mahaba lang yung pila kasi 15 minutes pa going to the restaurant before we eat our lunch. Pero for now, pipila muna tayo dito sa French fries na pinagmamalaki ng Ocean City. Wow! Famous French fries lang dito. I like it, love it. Oh, yes, the famous French fries is Ocean City, Maryland. So big. That's metal roofing. Ang ganda ng roofing nila dito na rib. Parang katulad lang din sa atin na simlock. Walang text screw na expose. Yan, may board. Ano pala dito? Wow! Pwede ka mag-picnic. Wow! Ang haba nitong boardwalk na to. Grabe!